Magandang araw po mga kalakbay. Bago po tayo tumungo sa kwentuhan, magpapakilala po muna ako. Kasi nababasa ko po sa mga comment ninyo na bakit iba yung boses. Bali ako po si Ken Azores. Isa po akong narrator sa channel na ang tagapagsalaysay at ang librong itim. Bali kapag busy po kasi si Sir Proy, ako po yung nag-guest narrator sa kanya. Para naman po hindi siya nawawala ng upload para may napapakinggan po kayo. Ayaw niya po kasing ma-miss nyo ang mga kwentong ina-upload niya sa kanyang channel. Ang gusto po kasi ng ating butihing narrator, palagi po kayong nahahandugan ng mga kwento. So yan lang po. Kilala niyo na po ako ha. Nga pala, subscribe po kayo sa dalawa kong channel ha. Suportahan niyo din po ako. Salamat. Punta na po tayo sa kwentuhan. Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Joben, naninirahan dito sa lalawigan ng Mindanao. May nais lamang akong ibahaging kwento sa inyong channel kalakbay at patungkol ito sa karanasan ng aking ama sa tinatawag ng karamihan na aswang. Nga pala kalakbay, tawagin niyo na lamang po sa pangalang Joel ang aking ama. Ipinanganak siya sa isa sa mga barangay ng Capiz. Ayon sa kanya kalakbay, nangyari ang kanyang karanasang ito noong mga panahon na kanyang kabinataan pa. Tanging pamamasada ng habal-habal na motor ang hanap buhay ni tatay noon. Nakakarating siya kung saan saang liblib na lugar para maghatid ng mga pasaherong handang magbayad sa kanya ng mahal. Maihatid lamang ang mga ito sa pupuntahan. Sa totoo lang daw kasi mga kalakbay, noong kapanahunan pa ng aking ama, talagang hikaw sila sa buhay. Maging ang kanilang mga kababaryo ay ganoon din. Kapag nga sementado at may kuryente ang bahay mo noon, ay nakakaangat na sa buhay ang pamilya mo. Kaya nga nung bata pa lamang si tatay, ay nagsusumikap na siyang magtrabaho para matupad ang kanyang mga pangarap na maiahon niya sa hirap ng buhay ang kanyang mga magulang. Sa edad na 16, kung ano-anong trabaho na ang kanyang napasukan. Naroon nang sasama siya sa mga matatandang kapitbahay nila para manggapas sa ibang lugar o kaya naman ay umakyat sa bundok para manguha ng kopra. Sa murang edad niya rin ay marunong na siyang magmaneho ng sasakyan dahil kapag wala siyang ginagawa, sumasama siya sa kanyang ninong na mag-deliver ng mga gulay sa bayan. At kapag pauwi na sila, tinuturuan siya nitong magmaneho. Noon nga dumating ang panahon na tinanong siya ng kanyang ninong na kung gusto niya raw bang mamasada ng habal-habal para naman kumita na daw siya ng malaki-laking pera. Hindi na siya nagdalawang isip nun at sinabi niya dito na gustong-gusto niyang mamasada. Kaya naman noong alukin siya na siya na umano ang magmaneho ng habal-habal na motor nito, ay agaran niya iyong sinunggaban. Pinaalalahanan naman siya nitong mag-iingat lamang sa pagmamaneho at hanggat maaari ay huwag siyang magpapagabi sa daan. Huwag po kayong mag-alala ninong. Kapag sumapit na ang trip silim at alam kong wala nang mga pasahero, ay uuwi na rin ako sa bahay. Wika pa niya rito. Dapat ganun talaga ang gawin mo palagi. Mahirap na. Alam mo naman ng mga balibalita dito sa lugar natin. Sambit pa ng kanyang ninong Lando. Dagdag pang sabi nito, ewan ko ba kung saan nanggagaling ang mga namiminsalang aswang dito sa lugar natin. Dati naman wala yan Kaya tuloy pati mga hanap buhay natin napipirwisyo na. Dahil kinakailangan nating umuwi ng maaga. Tapos ay kailangan tirik na ang araw bago magtrabaho para lang makaiwas sa lintik na aswang na yan. Ninong, naniniwala po ba talaga kayo sa sabi-sabi ng mga kapitbahay natin? Tanong ng aking ama sa kanyang ninong. Tumango naman ito at nagsabing, napaka-imposible naman daw kasi ang biglaang pagkamatay ng matandang naninirahan sa dulong baryo.
Bukod sa wala iyong sakit, ay brutal pa ang pagkamatay sa kadahilan ng nadatnan na lamang umano ang bangkay ng matandang wakwakang tiyan at may mga iilang parte ng laman loob ang nawala. Wika pa ng kanyang ninong. Maging siya man ay nakita niya ring nawawala talaga ang ilang parte ng lamang loob ng matanda at marami din iyong kagat sa braso at binti na para bang kagat ng matatalim na ngipin ng tao. Kaya nga simula nun ay pinaghihigpitan na ang mga kabataang lumabas ng bahay tuwing gabi. Hindi alam ng aking ama kung paniniwalaan niya ba ang mga sinasabi ng kanyang ninong o hindi. Wala kasi siya sa kanilang baryo nang mangyari ang pagkamatay ng matandang naninirahan sa dulong baryo. At tanging nabalitaan niya na lamang yon sa kanyang mga magulang. Isang hapon nga, kakauwi pa lamang ni tatay galing sa pamamasada nang may nadatnan siyang matandang lalaki. Nakaupo ito sa balkonahin nila. Base sa paglalarawan niya mga kalakbay, payat ang pangangatawan ng matanda. Maitim at malalim ang mga matang aakalain mong may sakit na tuberculosis dahil sa halos nakaluwa na ang mga mata nito. Nilapitan niya ang kanyang ama para magmano. Kaharap kasi nito at kausap ang matandang lalaki. Matapos siyang magmano, ay ipinakilala siya ng kanyang ama sa bagong nitong kaibigan. Sinabi ng kanyang amang sa bahay na muna nila makikitira pansamantala ang bago nitong kaibigang si Tibong. Pinalayas daw kasi ito ng mga anak dahil sa natanggal sa trabaho at wala ng perang maibigay sa mga anak. Napatingin naman siya sa matandang si Manong Tibong at nakaramdam ng awa. Hindi niya kasi lubos maisip na may mga anak palang kayang tiisin at palayasin ng mga magulang kapag wala ng silbi ang mga ito. Habang nagsasalita ang kanyang ama, ay napapansin niyang hindi makatingin si Manong Tibong ng diretso sa mga mata ng kanyang ama. Pansin niya kasing para bang may iniiwasan ito. Sige na po tay. Maiwan ko po muna kayo. Pupuntahan ko lang si nanay tsaka si ate sa loob. Wika niya sa kanyang ama at nagpaalam na rin siya sa matandang si Manong Tibong. Matapos niyang makapagpaalam, ay kaagad na siyang pumasok sa loob ng bahay at tinungo ang kusina. Nadatnan niyang nagluluto ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Kaya naman binigay niya na ang kinita niyang pera sa pamamasada sa kanyang ina. Pati na rin ang ulam na nabili niya sa daanan, maliit na talipapa sa karatig baryo. Sa paglipas ng mga oras, ay kumain na sila ng hapunan. Napansin ng aking amang mabagal kumain si Manong Tibong at parang ayaw nito sa nilutong ulam ng kanyang ina. Tinanong niya ito kung hindi ba nito nagustuhan ang ulam na niluto ng kanyang ina. Para naman malutuan niya ito ng bagong putahe. Nakangiti naman tumingin sa kanya ang matanda at nagwika ng masarap naman ang nilutong pagkain ng kanyang ina. Kaya nga lang ay wala talaga itong ganang kumain dahil sa problemang kinakaharap. Huwag niyo na po munang isipin ng pamilya niyo, Manong Tibong. Panigurado naman po na nag-aalala din sila. Tsak na hahanapin ka nila. Wika niya pa sa matanda. Oo nga naman parang Tibong. Hayaan mo magkakaayos din kayo ng pamilya mo. Kumain ka lang ng kumain at magpalakas. Sigundang wika ng kanyang ama. Tumango naman ang matanda at kumain na nga ito. Ngunit noong matapos na nga silang kumain, ay napansin niyang kakaunti lang talaga ang kinain ng matanda. Kaya't naawa siya rito at naisip na baka nga talagang dinidibdib ng matanda ang problemang dinaranas nito sa pamilya. Bakit ba naman kasi may ganoong klaseng mga anak? Hindi ba sila naaawa sa ama nilang napakapayat at mukhang may sakit pa? Iiling-iling na sambit ni tatay sa sarili habang nakatanaw sa labas ng bahay. Nga pala mga kalakbay, maisingit ko lang. Ayon sa kwento ng aking ama,
Buntis ng 5 buwan ang kanyang kapatid ng mga panahong ito at sa bahay nila pansamantalang naninirahan ng kanyang kapatid at ang asawa nito. Hindi pa kasi tapos ang bahay na pinapagawa ng kanyang kapatid sa likuran ng kanilang bahay. Noon kasing nagbuntis ang kanyang kapatid, ipinatigil na muna ng kanilang ama ang pinapagawang bahay nito. Dahil ayon sa pamahiin ng matatanda noon, ay masama daw magpagawa ng bahay kapag buntis ang asawa. Sa kadahilan ng parang nilibing mo na rin sa hukay ang kabilang paa ng asawa mong buntis. Ayon naman sa kapatid ni tatay, wala naman daw masama kung makikinig sila sa pamahiin. Kaya pansamantalang itinigil na muna nila ang pinapagawang bahay. At pansamantala ding nanirahan muna. Balik na po tayo sa kwento mga kalakbay. Lumipas ang mga araw, ay naging maayos naman ang paninirahan ng matandang si Manong Tibong sa bahay nila tatay. Mabait daw ito at masiyahin. Kahit na matanda na ito, ay maliksi pa rin kung kumilos, lalo na sa tuwing sumasapit ang gabi. Magaling din naman umano makisama ang matanda. Kaya naman napanatag ang loob ni tatay na mabuting tao ang pansamantalang nakikituloy sa kanilang bahay. Isang umaga noon, nagising na lamang siya nang makarinig ng ingay sa labas ng bahay. Pupungas-pungas siyang bumangon at sinilip sa bintana kung sino ang nag-iingay. Ang aga-aga daw kasing magtsismisan ng mga yon at nakakaistorbo. Araw ng linggo kasi noon at yun lamang ang araw na makakapagpahinga siya mula sa pamamasada. Kaya't ang nais niya sana ay makatulog ng mahaba-habang oras para naman makabawi siya ng lakas mula sa ilang araw na walang tigil sa pamamasada. Noong makasilip na nga siya sa bintana, ay nakita niya ang matandang kapitbahay nilang si Aling Belinda, ang numero 1 tsismosang kapitbahay. Napapailing na lamang si tatay at muling babalik na sana sa pagkakahiga. Ang balak niya sana ay takpan na lang ng una ng tenga para muling makabalik sa pagtulog. Ngunit narinig niya ang usapan ng mga ito patungkol sa aswang. May umatake na naman daw na aswang kagabi at inatake ang buntis na alagang baboy ng kapitbahay nila. Narinig niya pang sinabi ni Aling Belinda na malamang sa malamang ay gutom na naman daw ang aswang at wala nang mabiktima sa ibang lugar. Kung kaya naman sa kanilang baryo na ito nang bibiktima. Tinanong naman ng kanyang ina kung nakita daw ba ang bumiktima sa alagang hayop ni Mang Berting. Sunod-sunod namang umiling ang tsismosang matanda at nagsabing hindi umano naabutan. Nakarinig daw kasi ang mag-asawang sila Mang Berting at Aling Dolores ng huni ng wakwak sa likuran ng bahay. Pero nung puntahan nila, ay patay na ang alagang hayop at gutay-gutay na ang lamang loob. Kaya't paniguradong aswang ang tumodas sa alagang baboy ng mga ito. Napapailing na lamang si tatay at nagsabing, hindi naman pala nakita eh. Ano ba naman tong si Aling Belinda? Kung ano-ano ang sinasabi. Baka naman ligaw lang na hayop ang namiminsala. Tapos ibinibintang sa aswang-aswang kuno. Ay nako, makatulog na nga lang ulit. Dahil sa nanlalata pa ang katawan ni tatay, kung kaya't hindi naglaon ay muli na siyang nakatulog. Tanghali na nang magising siya at pagkalabas niya ng silid ay nadatnan niyang nakaupo ang matandang si Manong Tibong at nakapamintana para bang may tinititigan sa labas. Hindi naman ito naramdaman ng kanyang paglapit. Noong tignan niya ang parte kung saan nakatingin ang matanda, ay nakita niyang ang kanyang kapatid na buntis ang tinitignan nito. Kasalukuyang nakatalikod na nakatayo ang kapatid niya habang kausap ang kanilang ina at ang tsismosang kapitbahay. Noong ibinalik niya ang tingin sa matanda, ay nakita niya ang sunod-sunod na paglunok nito ng laway. Kakaiba rin ang mga ipinupukol na titig ng matanda.
Bahagya namang nagulat ang matanda noong tumikhim siya at napalingon ito. "Kanina ka pa dyan, iho?" Walang kagatol-gatol na tanong ng matanda. Hindi naman po." Pagkukunwari niyang wika. Nagkunwari ang aking amang tinanong ang matanda kung sino ang tinitingnan nito sa labas ng bahay at mukhang seryoso ito. Hindi man lang napansin nito ang paglapit niya. Umiling-iling naman ang matanda at nagwikang wala daw siyang tinitignan. Sadyang may malalim na iniisip lang daw siya. Kung kaya't hindi niya napansin ang paglapit ng aking ama. Ganun po ba? Maiksi niyang wika at iniba na niya ang usapan. Nang sa ganun ay hindi siya mahalata ng matandang nag-uusisa. Maya-maya pa ay sandali muna siyang nagpaalam sa matanda para magtimpla ng kape. Umupo siya malapit sa kinaroroonan ng matanda pagkatapos magtimpla ng kape. Habang nakikipag-usap siya rito, ay doon lamang niya napansing parang may kakaiba sa matanda. Hindi niya matukoy kung ano yon. Basta, may mali talaga. Ilang gabi niya rin kasi napapansin ang madalas na paglabas nito ng alanganing oras. Kaya nga lang, sa hindi malamang dahilan, sa tuwing naalimpungatan siya at nararamdaman niya na ang paglabas ng matanda sa kanilang bahay, ay parang dinuduyan siya sa alapaap at muli na namang nakakatulog. Makikita kasi mula sa kanyang kwarto ang mga taong lalabas at papasok sa kanilang bahay. Kaya't nakakasiguro siyang si Manong Tibong ang matandang lumalabas ng kanilang bahay tuwing hating gabi. Dahil sa isiping yon at hindi mapalagay si tatay mga kalakbay, ay napagpasyahan niyang pumunta sa bahay ng kanyang ninong para ikwento dito ang tungkol sa nararamdaman niyang kakaiba sa matanda. Nang matapos na nga siyang makapagkape, ay nagpaalam siya sa kanyang ina na may pupuntahan lamang. Tinanong naman siya kung saan pupunta at baka daw pagdating ng tatay niya ay magtanong yon kung nasaan siya. "Sabihin niyo na lang po kay tatay na kay Ninong Lando ako. May kukumpirmahin lang po kasi ako kay Ninong Lando." Wika niya pa sa kanyang ina. Nagwika naman ang kanyang inang mag-iingat siya at huwag magpapaabot ng gabi. Umuwi na kaagad dahil delikado pa kung aabutan siya ng gabi sa daan. Tumango naman siya at umalis na. Makaraan ng ilang minuto ay nasa bahay na siya ng kanyang ninong. Naabutan niya itong nagpapahinga. Kaagad siyang pinapasok at tinanong kung ano ang kailangan niya. "Nilda, magdala ka ng merienda dito at naririto ang inaanak natin." Utos pa ng kanyang ninong sa asawa nito. At muli na naman siyang binalingan at tinanong. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at sinabi niya rito ang tungkol sa matandang pansamantalang nakikitira sa kanila. Napakunot noon naman ang kanyang ninong matapos niyang ipahayag dito ang lahat. "Teka, alam ba ng tatay mo kung saan nakatira dati ang matandang tinutukoy mo?" Tanong nito sa kanya. Ang sabi po ni Manong Tibong, taga-Aklan daw siya. Napadpad lamang siya dito sa lugar natin dahil sa naghahanap siya ng pansamantalang matutuluyan. Naawa naman si tatay kaya tinulungan niya to. Kilala niyo naman po si tatay, Ninong. Masyadong maawain sa kapwa. Wika niya rito. Hay nako. Ito talagang si tatay mo. Masyadong napakalambot ng puso pagdating sa mga nangangailangan. Pero sana isinaalang-alang niya ang kapakanan ng pamilya niya. Lalo na at buntis pa naman ang kapatid mo. Dapat hindi siya nagpapatuloy ng kung sino-sinong tao sa bahay niyo. Mamaya ay aswang na pala ang pinapatuloy niyo sa bahay eh. Di napahamak pa kayong lahat. Nito pa. Hindi naman siya nakasagot. Dahil sa totoo lang naman mga kalakbay, maging siya man ay naawa sa matanda nang una niya tong nakita. Para kasing may kung anong hipnotismo ang bumabalot dito para lahat ng makakausap nitong tao ay mahuhumaling at kaaawaan nito.
Kaya nga nung sinabi ng kanyang amang sa bahay muna nila makikituloy ang matanda, ay hindi siya nakapag-react man lang. Maging ang kanyang ina at mga kapatid ay hindi kumontra sa kagustuhan ng kanilang ama. May ibinigay naman boteng may lamang langis ang kanyang ninong at nagwika itong ilagay niya raw umano ito ng palihim sa silid ng kanyang kapatid upang maging ligtas ang kanyang kapatid sa oras ng pagtulog nito. Pinahiram din sa kanya nito ang buntot ng pagi na nanggaling pa umano iyon sa isang manggagamot na taga-antike. Sa oras na may gawin mang hindi maganda ang matandang yon, huwag ka magdadalawang isip na hambalusin siya ng buntot ng pagi. Maliwanag ba? Wika pa sa kanya nito. Sa ngayon ay pakiramdaman mo muna ang matanda bago tayo gumawa ng aksyon. Hayaan mo at magmamatsyag din ako sa bahay niyo para malaman ko kung ano ang binabalak ng matandang yon at kung bakit sa dinami-dami ng mga kapitbahay niyo sa inyo pa talaga nakikitira. Dagdag pa nitong wika. Tumango naman siya at sinabi ritong babalitaan niya ito kung ano pa ang mapapansin niyang patungkol sa matanda. Nung sumapit na nga ang dapit hapon, ay nagpaalam na siya sa kanyang ninong na uuwi na. Sinabihan naman siya nitong mag-iingat at balitaan siya bukas kung ano ang iba niya pang napapansin. Sige po ninong, huwag po kayong mag-alala at babalitaan ko po kayo kaagad. Tugon niya dito. Pagka-uwi niya sa bahay, ay nadatnan niyang nagiinuman ng kanyang ama at si Manong Tibong. Nung makita siya ng kanyang ama ay tinawag siya at inayang mag-inuman. Mamaya na po ako tay, magkakape na po muna ako. Medyo nagugutom po kasi ako eh. Pagkukunwari niyang wika. Siya sige, basta pagkatapos mong magkape bumalik ka rito at saluhan mo kaming mag-inuman ha. Sabi pa ng kanyang ama. Sige po tay. Maiksi niyang tugon at pumasok na sa loob ng kusina at nagtimpla ng kape. Medyo tinagalan niya ang pagkakape. Gawa ng ayaw niyang malasing dahil sa mamatyagan niyang maigi ang mga kinikilos ng matanda. Nung makita niyang lumabas ng kwarto ang kapatid niyang buntis, ay nagmamadali siyang pumasok at sa gilid ng higaan nito ay isiniksik niya ang bote ng langis gaya ng inutos sa kanya ng kanyang ninong. Nang matapos yon ay dagli na siyang lumabas ng silid bago pa man bumalik ang kanyang kapatid. Matapos niyang magkape, ay pumunta na nga siya sa kinapepestuhan ng kanyang ama dahil sa nangungulit na ito at tinatawag na siya. Sa paglipas ng mga oras, ay sumapit na ang 9:00 ng gabi nang magpasyang magpahinga na at huminto na sa pag-iinuman. Hindi naman masyadong lasing si tatay nun, kaya napansin niya ang kilos ng dalawang matanda. Napansin niyang si Manong Tibong ay hindi halatang lasing o kahit na anong bahid man lang ng kalasingan sa muka at galaw nito. Hindi katulad ng kanyang ama na sobrang lasing na at umiikis na ang paglalakad papasok sa loob ng bahay. Kahit pareho lang naman sila ng dami ng nainom na alak. Kumpirmado, may mali na talaga dito. Sambit niya sa sarili. Pero hindi niya pinapahalata sa matanda ang kakaibang pagdududa niya rito. Nagpatuloy na sa pagpasok sa bahay ang kanyang ama at si Manong Tibong naman ay dumiretso na rin sa higaan nitong nasa bakanting kwarto lang rin. Siya naman ay nagkunwaring matutulog na rin, pero ang totoo, isasadyain niya talagang huwag makatulog ngayong gabi para alamin kung ano nga ba ang ginagawa ng matanda tuwing hating gabi at bakit lumalabas ito sa ganoong oras. Tulad ng sinabi ng kanyang ninong para hindi siya makatulog, ay maglagay siya palagi ng ilang kapirasong asin sa ilalim ng dila at hayaan niya lang yon na matunaw. Pangontra daw kasi yon sa mga tigalpo, palipad hangin at lalong-lalo na sa sabulag at bagat. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kalakbay, isang manggagamot ang ninong ni tatay. Marami itong alam pagdating sa mga pangontra sa aswang. Kaya nga noong nagdududa na siya sa matanda, ay ito kaagad ang kanyang nilapitan. Noong tumatak na ang hating gabi,
ay naramdaman na niya nang lumabas ng bahay si Manong Tibong. Nagmadali na siyang bumangon para sundan ng matanda. Bitbit ang buntot ng pagi, ay buong tapang niyang palihim na sinundan ng matanda. Nang makita niyang medyo nakakalayo na ito sa bahay nila, ay dagli na siyang naglakad para malaman kung saan ito pupunta. Nakita niyang naglakad ang matanda papasok sa talahiban, kaya naman sumunod na rin siya dito at buong ingat na naglakad. Nang sa ganun ay hindi maramdaman ng matanda ang kanyang presensya. Mabuti na lang talaga may buwan nung gabing yon, kung kaya't nakikita niya ang bawat galaw ng matanda. Naghahabol na siya ng hininga nung makita niyang biglang huminto ang matanda, at sa unahang bahagi nito ay nakita niyang mayroong nakakapanghilakbot na nilalang na animoy malapaniki ang itsura. Higit sa lahat na talagang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niyang may nginanga sa bitong hayop at sa tingin niya ay isa iyong pusa. Kamuntikan pang magsuka si tatay at makagawa ng ingay. Mabuti na lamang talaga at kaagad niya iyong napigilan. Kung hindi ay baka siya na ang sinunod na lantakan ng nilalang na nakikita niya. Pero teka, anong klaseng nilalang nga ba ang nakita niya? At ano ang ginagawa ng matanda? Hindi pa man niya mahanapan ang sagot ng mga katanungang namuo sa kanyang isipan, ay gayon na lamang ang gulat niya nang sa walang ano-ano'y bigla na lang nakipagsagupaan ang matanda. Kitang-kita niya mula sa pinagkublihan kung papaanong pinaghahambalos ng matandang si Manong Tibong ng bitbit nitong buntot ng pagi ang nilalang na walang humpay sa pag-angil at patuloy na tumutulo ang likidong pula sa bunganga nito. Maya-maya pa ay bigla na lamang iyong lumipad pa itaas na animoy paniking may mahahabang pakpak at humuhuni ng nakakakilabot. Aswang! Aswang ang nakita ko! Bulalas niyang sambit sa sarili. Maya-maya pa ay natanaw niyang muli na naman iyong bumulusok pababa at sa pagkakataong yun ay sa gawin ng matanda yun bumagsak. Nakita niya kung papaanong lapitan ng matanda ang nilalang at mabilis na inundayan ng saksak ng hawak nito sa kabilang kamay na tabak. Marahil ay nabigla ang aswang at hindi nakagalaw, kung kaya't walang kahirap-hirap na inundayan nito ng taga ni Manong Tibong. Subalit noong ibinuka na ng nilalang ang malalapad nitong pakpak, ay doon na nawalan ng balanse si Manong Tibong, kaya bumagsak ito sa lupa. Nang akmang dadakutin na sana ng nilalang si Manong Tibong at muli na naman sana itong lilipad pa itaas, ay mabilis nang lumapit si tatay at sumigaw para maagaw ang atensyon ng aswang at hindi ito agarang makalipad. Ayon pa kay tatay mga kalakbay, kahit na naguguluhan siya ng mga sandaling yon, ay naawa siya sa matanda. Kung kaya't kahit ramdam na ramdam niya ang pangangatog ng mga tuhod, ay nagmadali na siyang tumakbo papalapit sa mga ito at hinambalos ang aswang ng bitbit niyang buntot ng pagi. Sakto namang natamaan niya ang aswang sa parte ng katawan kung saan naundayan ang taga ni Manong Tibong. Muli na namang umatungal lang nakakakilabot ang aswang dahil doon. Subalit bago pa man ito makalipad, ay mabilis nang naitarak ni Manong Tibong ang tabak nito sa dibdib ng aswang. Nung makalipad na nga ang aswang, ay humuni na naman yun ng nakakakilabot at talagang nagtayuan ng mga balahibo sa katawan ni tatay. Sa kadahilan ng narinig niyang para iyong babaeng may matinis na boses at dumadangoy-ngoy ng iyak. Nang mawala na sa kanilang paningin ang aswang, ay binalingan siya ng matanda at tinitigan. Magsasalita pa sana siya pero hindi na iyon natuloy nang pitikin siya ni Manong Tibong sa noo at nagwikang, "Ikaw talagang bata ka. Napakakulit mo. Alam mong delikado nang lumabas ng bahay pag gabi na. Lumabas ka pa talaga." Iika-ika na itong naglakad pabalik sa bahay, kaya inalalayan niya na ito. Nang nasa bahay na sila, ay ipinagtimpla niya ng kape ang matanda. At doon ay tinanong niya kung sino at kung bakit ito naroroon sa kanilang baryo at ano ang ibig sabihin ng nakita niya. Isa-isa namang sinagot ng matanda ang lahat ng mga katanungan niya
Ayon nga rito, ay isa itong albularyo at matagal nang hinahunting nito ang aswang na pumatay sa apo nito. Noon ngang mabalitaan nitong may namiminsalang aswang sa lugar ng aking ama, ay agaran na itong pumunta. Sinabi din nitong kaya napili nitong sa bahay nila tatay tumuloy dahil sa noong unang tingin niya pa lang sa bahay ay alam niya nang minarkahan na ito ng aswang. Nalaman niya ring may buntis na naninirahan sa bahay at ilang beses nang sinusubukang lapitan at biktimahin ng aswang. Matapos marinig yun ng aking ama, ay doon lamang siya naliwanagan. Humingi din siya ng paumanhin sa matanda dahil maling-mali ang ginawa niyang paghinalaan ito. Matapos nga ang pangyayaring yon kalakbay, ay hindi na sila nakaranas pang muli ng kababalaghan. Ayon naman kay Manong Tibong, hinding-hindi na raw talaga babalik pa ang aswang dahil sa napuruhan niya ito at malamang sa malamang ay hindi na ito inabutan pa ng araw. Dito ko na po tatapusin ang kwento mga kalakbay. Salamat.